Hi guys, good day sa inyo. So ito na naman ang ating PSE Stock Trendings Review para naman sa ating mga blue chip holders. So ito po yung mga stocks na lagi nating nire-review. So ang video natin na to is for February 9, 2020. So ito po yung mga stocks na re-reviewin natin, si BPI, MBT, BDO, GGS, si JTCAP, ALI, SMPH, RLC, AC, MEG at ang ating PSEI Index. So bago tayo magpatuloy guys, laging pakibasa po ang ating disclaimer. Okay, so bago tayo magpatuloy guys, don't forget to subscribe dito sa ating Palaboy Trader na YouTube channel. So lagi nating sinasabi, mag-aral po tayo para matuto tayo about stock trading or investing. So nandito na po sa channel na to lahat ng basic na pwede nating malaman at yung mga experiences natin about sa stock market. Ayan, so kung nalilito ka about sa stock market, personally, pwede ka pong magtanong sa akin sa Palaboy Trader na Facebook account ko. So mag-add ka lang po sa akin. So naglalagay tayo dito ng mga updates about same sa YouTube natin. At personally, nakipag-usap ako doon sa mga traders na medyo naguguluhan pa sa stock market. Okay, so punta na tayo sa ating review for today. So maganda yung nangyayari dito sa ating PSEI Index guys ha. Kasi nagsimula na siyang mag-recover. So tingin natin ito na yung reversal sign na inaantay natin para makabawi naman yung ating mga blue chips. So meron pa rin mga bad news na nagpe-persist kagaya nung sa mga Manila Water concessionaires na galit si President Duterte. At yung pinakamalala sa ngayon is yung coronavirus. So sana hindi na lumala pa yon para tuloy-tuloy na yung pagbawi ng ating index. So caution lang doon sa mga nagtitrade sa ngayon. Hanggat maaari, wag ka muna mag-all in kasi hindi pa natin alam kung ito na nga ba yung pagdiretso na talaga ng ating PSEI kasi hindi pa nagpo-pause yung ating RSI sa ngayon. Kung titignan mo naman technically yung RSI. Ito kasi yung nagme-measure ng momentum ng ating stocks, yung lakas ng kanyang pag-akyat o pagbaba. So sa ngayon nag-breakout na siya doon sa kanyang downtrend na channel. So nakaakyat na siya. So asahan mo in the short term maganda yung movement ng ating PSEI index. Pero pag nag-persist po yung mga bad news na sinasabi natin, may chance pa rin naman na bumagsak si PSEI. Kaya sabi nga natin, be cautious during these times kasi hindi pa naman natin talaga alam kung ito na yung dire-diretso na talaga yung market. Pero nonetheless, reviewin natin ang ating mga blue chips kung saan na sila papunta sa ngayon. So, unahin na po natin si BPI. So, sa daily chart niya, makikita natin medyo nag-breakout ng konti na. So, hindi pa ganun kalinaw itong si BPI natin. Pero kita mo dito sa trend lines natin na dinodrawing. Nakalampas na siya dito sa ating descending trend line. So expect mo magkakaroon na ng volatility itong si BPI in the short term hanggat walang bad news na mapupunta sa kanya. So kung titignan mo din yung kanyang RSI guys, nag-breakout na siya. So nandito na yung sa taas ng 49 or 50%. Yung kanyang RSI at bullish na po yung kanyang MACD kasi yung blue line na sa taas na ng ating red line. So hindi pa naman confirm yung kanyang pag-akyat kasi kaka-breakout pa lang niya. So tignan natin next week kung ano mangyari. So normally guys, sa blue chips nagre-review tayo is sa weekly charts kasi nga midterms, from short term to midterms yung tina-target natin na direction ng market. So dito muna tayo mag-focus kung saan napatungo yung ating mga blue chips. So, sa weekly chart naman, iba yung sinasabi ng ating weekly chart. So, sa ngayon, parang huminto ng kaunti yung kanyang direction na pabagsak. Pero overall, pabagsak pa rin po itong si BPI. Kasi hindi pa fully recovered po ang ating index. Ayan. So, kung may hawak ang BPI, sa tingin natin, nag-stop naman na yung kanyang pagbagsak. Base lang dito sa kanyang charts kasi malakas na support niya ngayon ang 80.92 pesos. Ayan. So, kung sakaling aakyat man itong si BPI in the midterms, tingin natin magkakaroon lang siya ng malaking trading range. So, tingin natin medyo malaki pa naman to sa current price niya. Tingin natin more than 10% ang possible na iakyat ni BPI basta tuloy-tuloy na walang negative news sa kanya. So, as a traders, para sa akin, magandang pasukin itong si BPI. Kasi yung reward risk niya, meron siyang possible 10% reward with a possible loss na more than 6% kapag pinasok mo siya sa kanyang current price. Pero overall, ang nakikita po natin kay BPI, hindi masyado ganun kaganda kasi nga sideways lang po siya. So, meron siyang malaking trading channel na pinupuntahan. Ayan. So, yun po yung nakikita natin kay BPI. Ayan. So, next po natin guys, si Metrobank naman. Tignan natin. So, lahat kasi nagbagsakan eh. Kaya, hindi maganda yung kanyang mga weekly charts. So, kagaya ni BPI, tingin natin, medyo nag-subside na yung selling conditions nitong si MBT. Kasi nga, maganda at bullish candle na yung lumabas sa kanya. Hindi naman siya engulfing pero medyo malaki na rin yan guys ha. Kung nahuli mo kasi yung bounce na yan ha, mula sa kanyang pinakamababang point, more than 7% na rin. So maganda na yan na gain kung nasalo mo si MBT nung kanyang pagbagsak. So sa ngayon, in the midterms kasi weekly chart tayo, ang nakikita natin merong maliit din na trading range itong si Metrobank. So tingin natin ang trading range niya is from 57.35 hanggang 69.01 peso. So sukatin natin sa kanyang current price kung ano ang possible upside mo kung magtuloy na tumaas yung ating market. So meron siyang possible upside na 12.69% or possible loss na 8%. So maganda na rin yung reward risk niya pagpatuloy na umakyat po itong si MBT. Pero kagaya po ni BPI, nakikita natin for the midterms, sideways din po itong si MBT. Ayan. So next po natin si BDO. So dati maganda yung review natin dito kay BDO kasi tuloy-tuloy po yung pag-akyat niya kahit medyo maraming bad news na nagliliparan sa ating stock market. So sukatin uli natin yung kanyang trend lines. So tignan natin kung pataas pa rin itong si BDO. Ayan. So sana nakita mo to guys ha. Ang ganda pala ng nangyari dito kay BDO sa weekly chart. Kitang-kita mo po nagbabounce dito sa lower part ng ating upward na trend lines itong si BDO. So yung huling bagsak niya nung bumagsak na talaga yung ating market. Actually binawi din niya for another week. So ang ganda yung nangyari sa kanya. Sukatin lang natin kung ilan yung na-gain niya. Kung nasa low mo dito sa baba is more than 8% din. So, malaki-laki din yung move na yan. So, sa ngayon guys, ang nakikita natin kay BDO, intact pa rin po yung kanyang upward channel movement. So, hanapin natin yung kanyang next support saka resistance. So, guys, tingin natin for the midterms, itatry talagang babasagin ni BDO itong 167.04 peso. So, bullish tayo guys kasi kitang-kita mo naman dito sa kanyang charts, malakas po yung kanyang support at ang overall direction niya for the midterms or long term is paakyat po talaga. So magandang company itong si BDO guys So yung RSI niya pag tinignan mo din, consistently nasa taas ng kanyang RSI 50. So kung matatandaan nyo yung nilabas ko na video about sa relative strength index. Pag tumitingin ka sa medyo from midterm to long terms dito sa mga blue chips natin or anumang stocks, pag yung RSI level is laging naglalaro sa above ng RSI 50, yung overall chart niya po ay tuloy-tuloy na tumataas. Ayan. So, yun po yung hanapin natin sa mga stock. So, yung sa MACD naman niya, medyo sumilip siya pababa. Gawa ng isang malaking bearish candle natin dito na nangyari nung nakaraan. Pero overall, since yung price action, yung trend channels natin at yung RSI is bullish, mas marami yung indicators na nagsasabi na paakyat po talaga itong si BDO. So, magandang company si BDO guys. So, yun po yung nakikita natin sa kanya. In the midterms natin is upward po itong si BDO. Ayan. So, next po natin guys si GGS. So, isa din to sa mga stocks dati na nagandahan tayo sa kanya kasi nga tuloy-tuloy po yung pag-akit niya kahit nga bumabagsak din yung ating index. Pero mukhang nag-profit taking yung mga investors natin dito kay GGS kasi na-break na niya yung kanyang support. So, yung support niya at around, hanapin lang natin guys So, hindi kasi magandang indications pag nabibreak yung support. Ibig sabihin, karamihan po ng investors na pumapasok sa kanya ay talagang naglalabasan niya. So, support niya dati itong 75.1 pesos. So, bumagsak siya gawa nga ng profit taking. So, hindi yan maganda kasi visible na visible po yung MACD natin. Ang sinasabi is medyo pabagsak sa ngayon itong si GGS. So, hindi pa natin alam guys kung magre-recover in the coming few weeks at magtuloy or maging intact yung kanyang pag-akyat. Pero sa ngayon, based lang dito sa charts, tinatry mag-consolidate muna ni GGS. So, ang current support niya, 69.21 at ang kanyang current resistance is around 75 pesos. So, pag nalampasan ni GGS yung kanyang 75 pesos na resistance, which is tingin naman natin highly likely sa ngayon, kasi nga bullish ang ating market at siya lang yung stock na medyo maganda pasukan, may chance na bumalik sa kanyang upward trend lines itong si GGS. Kung sakali mang hindi siya matuloy guys, magkakaroon ng konting consolidation dito sa loob ng trend channel na ginuhit natin itong si GGS. So nakaraan din kasi malakas na resistance saka support itong trend channel na kanyang nabagsakan. Ayan. So tingin natin medyo subsided na yung kanyang pagsisell at more on the upside na ang papuntahan nitong si GGS. So either sideways or upside ang movement po ni GGS. So yung kanyang RSI, tingin natin nandito pa naman sa RSI 50. Ayan. Tignan mo guys ha. So, pag guguhit ka ng RSI 50, majority ng RSI na itong GGS nandito sa taas. At makikita mo yung kanyang price is upward po yung kanyang trend movements. Ayan. So, ganun din yung kanyang MACD. Although bumabagsak, umaakyat pa rin naman siya in the long term. Ayan. So, sana itong nakikita natin indicators na to kay GGS, hindi mag-result sa pag-break ng support ng kanyang prices. Ayan. So, yun po yung antabayan natin for the coming weeks dito kay GGS. Ayan. So, next pa natin guys, si JTCAP. So, tignan na natin kung anong nangyari sa kanya. So, ayan. So, apektado din itong si JTCAP ng pagbagsak ng ating index. So, based lang dito sa kanyang chart. So, meron na siyang yung tinatawag natin na double bottom. So, confirm double bottom kasi yung last candle natin, malaki yung volume at very bullish po yung signal na binigay niya. So, kalalampas din niya sa kanyang RSI na oversold level. So, tingin natin, magre-recover din in the short term itong si JTCAP. At, pero hindi tayo ganun ka-optimistic sa kanya guys. Kasi tingin natin, meron ding trading channel na pinupuntahan itong si JTCAP. So, tingin natin itong ginuhit natin na 911.53 pesos. Yung kanyang malakas na resistance at ang malakas na support niya is around 658.42 pesos. Ayan. Sideways po yung nakikita natin kay JTCAP. So, kung gusto mo siyang pasukin, tingin naman natin malaki yung upside. Laki pala ng upside nitong si JTCAP. So, around 22% yung kanyang upside at meron siyang possible loss na or risk na negative 13.2% kung gusto mo lang naman siyang pasukin. Ayan. So, pero pa bullish tayo sa kanila guys sa lahat ng blue chips sa ngayon kasi upward yung momentum ng ating PSEI index. Ayan. So, next po natin si Ayala. So, actually guys, merong good news na nakita tayo dito kay Ayala. So, hanapin lang natin ng konti at gusto kong ipakita sa inyo kasi okay, tingin muna tayo sa charts niya. Ayan. So, sa ngayon, nasa halos kalalampas niya lang sa kanyang near oversold level itong si ALI. So, kung titignan mo yung overall chart po nitong si ALI, downtrend po siya guys kasi hindi lang siya affected nung coronavirus natin. So, under investigation na po kasi yung UP-Ayala-Technohub deal. So, gustong imbestigahan ni President Duterte kung merong onerous agreements na naman daw in between dito sa Ayala own company at sa ating UP Technohub. Kasi di ba yung nag-umpisa na ng paggalit si President Duterte sa mga Ayalas gawa ng Manila Water. So nadadamay na itong subsidiary ni AC na si Ayala Land. Ayan. Kaya kita mo po pabagsak yung direction ng kanyang chart. Pero medyo nag-recover na itong si Ayala at tingin natin malakas na support po ang price niya at around 40 pesos. Pero hindi natin alam ang magiging epekto kasi nung bad news na yun. So, ang isa namang good news na tinitignan natin dito kay Ayala. So, meron po tayong nabasa dito kanina. Hanapin lang natin. Ayan. So, merong nirelease si Eddie Tanguna na news about sa galing sa DA Market Securities. Si Ali po yung pinakauna na gustong mag-list doon sa mga REITs natin. At tatawagin niya yung kanyang stock as a REITs. Ayan. So, ang price niya is 30.05 pesos. So kung nabasa, napanood niyo po yung video ko about REITs, may idea na kayo kung ano yung tinatawag natin na REITs. So kung hindi pa, hanapin mo lang dito sa mga message board natin or dito doon sa aking YouTube channel. Medyo malalim na yung post ko. Matagal na kasi yung post ko na yun, guys eh. So meron akong post about sa REITs at kung gusto nyo makita kung ano yung structure, meron siya. Makikita nyo po doon sa video natin. Ayan. So, magpo-post din ako ng link siguro dito sa ating YouTube channel para madali nyo siyang makita. Ayan. So, balik tayo dito sa chart. So, tingin natin guys yung pagli-list ni Ali ng kanyang mga properties sa REITs is magiging malaking tulong sa kanya kasi nga makakakuha po siya ng mga puhunan para i-reinvest niya ulit sa ibang venture. So, pwede siya magpatayo ulit ng mga properties kung saan kikita ulit siya at magdadagdag ng income sa kanyang company. So, ang nakakapigil lang talaga ng pagtaas ng kanyang price sa ngayon ay yung bad news galing kay President Duterte. Pero tingin natin pwede siyang makompensate ng news doon sa REITs natin. Ayan. So, yun po yung abangan natin. So, dito lang sa charts muna. So, hindi maganda yung nakakita natin kay Ayala Land kasi meron po siyang downtrend lines na nabuo dito sa ating weekly chart. So, madali naman makita. Ayan. So, pag nag-drawing ka kasi ng mga trend lines, ididikit-dikit mo lang yung mga peaks. At kung meron nag-coincide sa kanya, yun na yung possible na susunod na resistance kasi ni Ali. So, bakit tayo naging bearish sa kanya? So, dito kasi sa chart, makita mo yung MA9 natin. Nasa baba po ng ating MA20 at pabulusok po yung price niya. Actually, nandito na siya sa MA100 natin, itong violet line. So, sasabihin ko sana magandang saluhin itong si Ayala. Pero sa ngayon po kasi, yung pinapakita niya, hindi po maganda. So, magiging bullish lang po tayo dito kay Ayala kapag nakalampas siya dito sa upper part ng ating descending na trend lines. Pero kung overall chart lang naman ang titingnan guys, kita mo naman for the longest time, upward po itong si Ali kasi maganda po kasi yung mga businesses niya about sa mga properties. Ayan. So, sa ngayon lang kasi midterms lang naman yung tinitignan natin. As a trader, hindi po magandang pasukin sa ngayon itong si Ayala. Unless lumabas po siya dito sa ating trend lines or siguro makabalik siya dito sa ating MA100. Ayan. So, yun po yung nakikita natin kay Ali. Don't forget to subscribe dito sa ating Palaboy Trader na YouTube channel para po matuto kayo sa mga experiences natin. So, kung technical indicators, kung paano basahin, interpret, nandito po sa PSEI Stock Market Studies natin, yung mga losing or winning trades natin na significant na may value tayo na nakuha is nilalagay natin dito at yung mga daily reviews po natin sa ating mga stock. So, kung may personal na tanong po kayo about sa stock market, pwede nyo rin akong i-add sa aking Facebook account na Palaboy Trader. At mag-usap tayo para kung medyo naguguluhan ka sa iyong mga stock trading. Ayan. So, bago ako mag-close guys, meron tayong nagpapa-shoutout ng mga kaibigan. Si Mr. John Cortan, si Frederick, at saka si Wind Rico. Ayan. Shout out sa inyo mga sirs at salamat sa inyong pagsubaybay. Guys, maraming salamat sa inyong panonood at pakikinig.